pagpapalakas sa seguridad ng mga mangingisda at pagpapaunlad ng mga pananaliksik sa fisheries sector. Ito ang isa sa mga prioridad ngayon ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3. Bunsod nito, puspusan ng pagbibigay nila ng pagsasanay tungkol sa installation ng solar power transponders na alon sa mga municipal fishing boat na nagsimula ngayong Martes, December 3. Ang 3-day training workshop na ito ay pinangunahan ng Central Office ng ahensya kasama ang BIFAR Region 3 sa Balay Subic Hotel, Subic, Zambales. Ang gamit po ng transponder ay monitoring device po siya. Habang nasa laot sila ay namomonitor po natin kung nasaan sila. At the same time, kung magkakaroon po ng problema, pwede po silang mag-send ng distress signal mula doon sa kanilang transponder para kapag rescue po, search and rescue operation in the event na mag-send po sila ng mga signal. Dumalo sa training workshop ang ilang key stakeholders kagaya ng Subic LGU, MDRRMC staff, Philippine Coast Guard, PNP Maritime Group at ng mga beneficiaries ng programa. Ayon sa mangingisda at kinatawan ng Parola Fisher Folks Association na si Leonidas Gansenya, bata pa lamang daw ay kasama na siyang pumapalaot ng kanyang lolo. Sigurado raw siya na malaki ang maitutulong ng alon sa mga mangingisda pagdating sa usapin ng seguridad. Malaking tulong po ito sa amin dahil ako po ay isang naglalaot po, madidetect po. Kahit saan ka pa pumunta at pauwi ka, malalaman po nila. Isa rin sa mga dumalo ay si Aling Delia Modonedo. May bahay ng isang mangingisda na nawawala simula pa noong July 2024. Aniya, malaking tulong daw ang programa hindi lamang sa mga mangingisda, kundi pati na rin sa mga ilaw ng tahanan na kagaya niya. Sa aming mga asawa ng isang mangingisda, panatag po yung loob namin na kung saan po sila naroroon, namomonitor po namin sila. Di na po kayo mangangamba kasi po madali po silang matrace, madali po silang makita. Hindi po kagaya po sa asawa ko, ma'am, hanggang ngayon talagang umaasa pa ako na uuwi po siya. Hinikayat niya ang iba pang mga mangingisda na magpalagay ng mga solar power transponders dahil ayaw umano niyang mangyari sa iba ang hirap at sakit na dinaranas niya. Samantala, hindi lang daw sa seguridad maaaring makatulong ang alon dahil mahalaga rin daw ito sa pagpapalakas ng research initiatives ayon naman kay Pierre Easter Velasco, ang National Focal Person ng FB Pagbabago Livelihood Development Program ng DA-BIFAR. Now that we were able to determine the fishing ground, why not continue, go deeper? So what we did was to gather more data. Ang mga pananaliksik raw na ito ay maaaring maging daan upang makabuo ang ibang mga ahensya o departamento ng gobyerno ng mga angkop na programang pangkabuhayan para sa mga Pilipino. Sa ikalawang araw ng workshop, magkakaroon ng mock rescue operations upang itest ang efficiency ng transponders. Habang sa huling araw naman, dito nila i-evaluate ang feedback ng mga stakeholders sa kung paano nila mas mapapahusay ang kanilang mga plano sa paggamit ng mga ito. Bukod sa training workshop, nagsagawa rin ng BIFAR Region 3 ng distribusyon ng wild milkfish fry collection gears at paraphernalia sa Farm Development Complex, Barangay San Pascual, San Narciso, Zambales. Kabilang sa mga benepisyaryo ay ang Samahan ng Bangus Fry Catchers Association na tumutulong sa koleksyon ng mga wild bangus fry sa rehiyon. Ayon kay BIFAR 3 Regional Director Wilfredo Cruz na siya ring focal person ng National Bangus, malaking bagay daw ang mga wild bangus fry lalo na sa development ng bangus industry sa bansa. Sa mga pinagkukuhanan pa rin po natin ng bangus fry ay yung nanggagaling sa wild. At umabot po sa Zambales, umabot ng 40 million ang nagagather pa rin mga fry, which is na napakalaking bagay para sa ating bangus industry. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.